Sige, sige. So, salamat ka ninyo amo. Opo. Di ka nakita ng balag yan. Ayan, good morning, good morning. Time check natin ay 8:58. At ngayon nga yung papunta ko ng airport. At ayaw ko na din sa Pilipinas. Ito yung ganit, ito yung yan yung flight. Atid na ako namin sa airport. Mi, hindi ka nalulungkot? Mi? Hindi. Ha? Mga 9. Alis na kami, punta na kami ng PITX. Galing ng PITX, diretso ng airport. Yung gamit. Kaya dadala ko ng bigas para may kainin doon sa ibang bansa. Alright. Diyan. Masasabi mo na pupunta ko na yung bansa. Nag-lock ko yun. Ha? Nag-lock. Nag-lock. Oh, kutbas mo, nag-lock. Try naman natin na mag-ibang bansa. Baka sipanin ako doon, malamig doon eh. Iba yung klima doon. Iba yung klima doon. Ipakulot ko kaya itong buhok ko. Mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako? Malapit nang mabutas ang tsinelas, ngunit mahirap pa rin tayo. Ano sa PJ, sinaligawan mo? Dati na. Bakit di ko man tinatanggal? Bye-bye, PJ. Dami. See you again. Medyo ba, inintay na akong aeroplano. Excuse me, Kuya Gio. Kuya Geometry. Ate. Bye, ate. Love you. Uy, ate na watak. Ano din na watak? Tadi mo na yung Jason Loog. Sa loob na lang kaya. Yung... Tricycle na po kami. Pupunta na kami dun sa labasan sa may Pure Gold para sumakay kami ng bus papuntang PITX. At magaling ng PITX, sakay kami ng bus papunta ng airport. So, tricycle kami. Amo dami. Village ito namin. Dito na kami. Bali hatid kami dun sa sakayan ng bus. Yung SM Macdo. SM Tansa.
nasa bus na kami, punta na kaming PDX. Ayun sila. Namin. Bus stop. Napupunta na kami ng airport. Yung bus na ano, pumapasok ng airport. Dito sa PATX. Ngayon sila amin. Pasay na lang po. 150 pesos per person. Ayun, natapasok kami ng terminal. Nandito na kami sa Ninoy Aquino Airport. Nag-agis-is na pala na ako. Nag-agis na. Ha? Maulitan ni ka. Sige, sige. So, salamat ka ninyo, amo. Opo. Ikaw nakita ng balag yan. Ingat. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun.
as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.